Good morning! Ayaw ba? Bad baloy ka. Today is Sunday, February 18 na. 18 already. Grabe, matatapos na 10 days na lang. 17. Matatapos na yung February. Diba February 28 lang ngayon? Yung February, hindi 29. Today, this year is not leap year. Grabe, ang bilis. And, we are having lunch. I was planning to vlog kanina kasi pumunta kami ng Gaisano and then we also bought lento but I forgot my phone. I left my phone, guys, so look at my shirt. I didn't do it ba? I didn't. My lunch, our lunch ni Baba kasi Dagagay mo rice. Awa good anong ginawa ni Rocky. So akong pagkaon sa maniyak kayo. And I have Pepsi. Anong din? Later mag-coffee tapos ito yung ano namin ni Baba. Butang ko na diri ba? Ulam namin is Mr. Liempo. Ayan, bakit konti na lang? Uy. Pinakain mo sa Dodge. Oo. Love, ikaw ba? Pinakain mo doon. Pareha jogsin mo doon. Kain ko sa Dodge ba? Kunti na lang. Yan, Di mo ko na itadakimasu. Kaganda kayo na, rin na Ito yung binili namin. Grabe, puro junk food. Tapos, ano, M&M. Apat na M&M kasi I thought na meron tatlo na M&M pero wala pala. Pero, tingnan niyo guys. Buy 2, free 1. Ang maganda doon sa sa Gaisano na malapit sa amin is ang laging sa mga chocolates either buy 2 take 1 ng Goya or M&M or ano pa yun yung sa sneakers ganyan may marami silang mga take one doon. So we also bought ito watermelon kasi it's good for you. Watermelon plus junk food and also my other favorite this one from Goya almond raisin. Yan, so excited to eat paired with coffee, of course. Face. Hala, tambok pa kasi. Hey man, let me see. Let me see. Sige no. Hurry up na. Kato, manggod ng thumbnail ni mo. Thumbnail? Tab na ba? Tab. Snack time, coffee, and snack time dessert. Raisin. Kakatapos na namin mag-lunch. Ito. Goya, almond, and raisin. Kakain ako nito kasi wala lang. It's a Sunday. Magkamat siya ay Cheat day. galang. Oh, wow. Look at them, guys. Grade 1 ka, Anite? Oh, grade 1. Si ate is grade 1. And Baba is wala pa, no? Grade 2, Kuan ka. How old are you? 3 years old? Wala no? pa na siya na. Papa ko born? Wala pa na siya nag-school. Wala pa ka nag-school. Kay cute pa kay kamurag 2 pa ka diri. Oh my God. So cute. Are you saying I'm not cute? Right now, there's ang tit ani orange na. Diri kay cute pa kaayo. Awas ate. Oh my God. At least ako cute yapon. What? Mana. Mana? Ka-funny. Awkward kayo mo na Kisa awkward. Dili naman ko makita. Si ate ba kay? Puti kayo nila. Sila itong kayo. Hindi man. Cute pa, pero... Di ako maklaro na. Oh, ngayon di man ka makaruwet. Lidi ka. Oh my God. Ano ni good akong ilong. Yung kaludog na ni Papa. Kung ako makuha ka resin, imuhala. Ang mga pastila dahil sa Imuana. kasawian ay hindi ko magawa. Rese na. Yan na. Ba, Ano ako mo ka na? kayo mong M&M ba? Ako naman. Mailan mo gawin mo Sige rese na, ka. ako alam ko. Ay, gamay. Sige, makagana ng M&M, di ba? Kalitra. Ba, di man kagana ng M&M, di ba? Ganahan lang po. Di man kagana. Di man siya ganahan. Photos of Reese.
Will be honest and true, and prize your heart of gold the way I do. You'll know that